Yo, good morning mga buddy, mga bay. Dito lang tayo mga buddy. So, andito tayo ngayon sa malapit-lapit na sa Matnog, Sorsogon. So, medyo mahaba-haba ang pila dito ngayon ng mga truck mga buddy. So, pinabanti tayo ng bantay dito. May bakante daw sa kurbada dito. Dito singit tayo. Kurbada. Haba din pala to. Pag lusong lang to dito ng sigsag mga bati, haba na ng pila eh. Nakantit. Haba pila ng truck na yan, no? Daming panakay. Tambak na naman dito sa Matnog. Talaga. Mahaba-haba. Kurbada. Ito ka. Okay. Oops, wala na. Walang bakante ah. Sabi dito sa kurbada. Kung naloko na. Nakaw. Wala kang Sotso daw. Sotso daw kasi yung sakay namin mga buddy. So alas 6 pa lang. Alas 6 pa lang. Patay tayo dyan. Wala pa kanti. Pangalawang kurbada. Grabe, mahaba-haba pala talaga. Mahaba-haba ang pila. Naku po. Ha? Kurbada daw. Ikot tayo ito. Walang ano dito. Diyan na yung booking area, di ba? Ano pa? Ang 11 pala. Mahaba pala talagang pila dito. Tayo dyan. Naku. Doon lang yung sabi niyang kurbada. May bakante. Wala. Ikot tayo nito talaga. Wala na bakante dito. Punuan talaga. Grabe nga ba ng pila. Nako. Wala. Ito kaya bawal ata dito. Anak ko, sa ikot ito. Naikutan ito. Tayo dyan. Basta-basta makaikot nito. Ha? Bayad kaya yan? Parking tayo dyan.
Ano pang testing, oh. Maba ito. Woo! Dahil wala tayo may kiyutan ito. Dapat doon lang tayo. Ito tayo. May nagbayad ka na ba doon? Wala pang bayad na yun. Kita tayo mga buddy. Kita tayo may bakante. Layo din tinakbo natin ah. So alas 8 pa daw kasi mga buddy papasok. Alas 6 pa lang. Okay tayo talaga. Yo mga buddy, good morning, good morning. So andito tayo ngayon sa Matnog. Pilaan tayo ngayon mga buddy dito. Grabing haba din ng pila ng truck ito. Simula ito sa pagbaba ng sigsag mga buddy. Sa grabe ng haba ng truck pila. Yun. Sabi ng booking area doon Arsokso daw makapasok. Malaman lang to kaya napakaraming truck dito. Kaya talaga. Yan, good morning mga buddy mga bay. Thank you Lord, nakarating tayo ng ligtas dito sa Matnog Port. At mababa pa tong lalakbayan natin mga buddy papuntang Cebu. So ayan, dahan-dahan lang takbo natin ito. Sana makasakay tayo mamaya bago magabi. Kasi kailangan daw Biyernes ando na sa Cebu. Alright. Yo, what's up mga bay? Pasok na tayo ngayon sa loob ng pier. Okay kayo. Nakakasakay tayo.
Hello! Mga kasamahan kayo mga buddy, galing sila ng Cagayan de Oro. Dalawang self-loading galing ng Cagayan de Oro. Pauwi na sila, wala silang backload ah. Walang backload. Okay na? Wala silang backload ah. Yan. Matlongpot na naman tayo mga bay. Tayo. Ayos, dito na mga buddy. Tayo. Okay na yan. Ayusin natin maya pagka malawag na. Medyo nakabalagpag tayo eh. Ayan mga buddy, yan na makasakay tayo maya. Tayo.